bigla po di makakita ka po ng maitim na ulap na pahaba. Bigla po iyan na may natulis dyan na ulap na parang karayom. Dire-diretso po yan sa dagat. Tapos yun na, nausok na po ang dagat, nalakas na ang hangin, alon. Ang isip ko po, sir, tuka ko, sabi ko sa aso ko, kung sakaling mamatay man tayo, sana ang agad ko niya ko sa Panginoon, kuwan lang po, makuha lang ang bangkay natin. Isang malakas na buhawi sa karagatan. Ito ang muntik ng pumatay sa isang 49 anyos na si Tatay Eduardo Echamini mula sa Camarines Norte. Kwento niya, noong araw na siya ay nagpalaot para maglipat ng bahay, ay tanging kanyang alagang aso lang ang kanyang kasama. Bale po, 2 araw, 2 gabing takbo ko. Galing po akong Cam Norte, tinumbo ko po ang isla naman ng Butuhanan. Malalapit pong bundok, doon na po ako lumusot, diretso po akong Rapu-Rapu Island. Subalit, sa hindi inaasahang pagkakataon, ay sa isang trahedya na uwi ang kanyang pagpalaot. Pagdating ko po dito sa kalagitnaan ng Rapu-Rapu to Catanduanes, diyan po ako nadisgrasya. Kakita ka po ng maitim na ulap na pahaba. Bigla po iyan na may natulis dyan na ulap na parang karayom. Dire-diretso po yan sa dagat. Tapos yun na, nausok na po ang dagat, nalakas na ang hangin, alon. Inabot pa ako ng alas 10 ang gabi bago nakasadsad ako sa parting mababaw. Kaya nang masira ang kanyang bangka, tanging ang kanyang alagang aso na si Jaguar ang kanyang naasahan upang sila ay makaligtas. Ginangkawl nito, kinagat ako dito, hinihila ako sa parting mababaw. Sabi nila, may asong kumakaul. Ano kaya yun? Para parlaslaitan ako. Yung iba, takbo sa parting mababaw, pinakbay nila ako, inalalayan nila ako papunta sa barangay hall. Dahil sa insidente ay napadpad si Tatay Eduardo sa barangay Biga, Rapu-Rapu, Albay, kung saan siya ay pansamantalang namalagi. Ang time na yun, ma'am, dahil grabe malakas talaga, ma'am, yung talo ng dagat doon. Actually, ang naka-rescue nun, ma'am, yung barangay tanod ng barangay Biga. Dahil na rin sa kanyang labis na pag-aalala sa kanyang may bahay na si Susan na naiwan sa Camarines Norte, ay dito na siya nagpasya na humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Tatay, meron po ba kayong asawa at mga anak? Meron pong asawa ako. Mag-asawa na lang po kami. Yung asawa ko po, yung anak po namin, may mga anak na rin. May mga apo ka na. So kayo na lang po magkasama ni Mrs. Nasaan po yung mga pamilya? Nasa Mercedes. Nasa Mercedes. Baka matulungan akong makuha ko yung asawa ko doon. At bilang pangunahing tulong, may matatanggap po kayo dito sa Ako Bicol Party List na grocery packs at... Eto, partner. Oo. Tatay, tanggapin niyo po tulong. itong cash assistance naman po, tatay, para at least Masundo habang mo si hindi Mrs. po mo. kayo nakakapaghanap buhay, meron po kayo. At saka masundo niya si Mrs. niya. Opo. Dahil dito ay mabilis na umaksyon ang ating team para sunduin si Nanay Susan sa kanilang bahay sa Camarines Norte at upang tulungan na din silang madala lahat ng kanilang mga gamit. Hi, good morning po. Ready ka na po ba? Ready na po, ma'am. Tara na po. Sunduin na natin yung asawa mo. Sige tayo, mauna ka lang pumasok. Pagdating sa bayan ng Mercedes, ay sumakay ng bangka ang team papuntang isla ng Mangisok. Makalipas lamang ang ilang minuto ay narating na namin ang kabilang pangpang.
ma'am. Magandang araw. Kumusta? Ito na ba, ma'am, yung mga gamit mong dadalhin? Yung Durabox na isa, tsaka bag, tsaka yung drum na may damit. Dito kami nagsimula, tapos aalis. May iwan ang bahay. Bali, ma'am, ilang taon po kayo nanirahan dito sa bahay? Nasa 8. 8 taon. Dito na kami nakatira nung nagkaroon kami ng bangka hanggang sa kaming dalawa ay naglalaot. Kaya parang naawa ko sa bahay, baga na parang tao din baga na iiwanan mo. Naobserbahan ng asawa ko na doon na sa Bicol at na kumbinsi din siya ng mga kapatid niya dahil sabi kung magtanda kayo ay sinong kayo wala kayong anak, iisa lang ang anak ko. O di andun yung mga kapatid niya na mga pamangkin niya, kung matatanda na may makakayakay man lang sa kanya. Bago kami umalis, ay ipinasyal din kami ni Tatay Eduardo sa loob ng kanilang munting tahanan. At sa paghahanda ng mag-asawa, ilan sa kanilang mga kapitbahay ang nagparating ng kanilang mensahe para sa kanila. Malungkot din po at wala na din po kaming mapupuntahan pag halimbawa po kailangan namin ang tulong, wala din po. Ganyan pag halimbawa po nagsiservis ako ng linis ko, siya po nag-aalaga. Mag-ingat na lang po sila doon. Matagal din kaming magkakapit-bahay dito. Nag-ano din kami at sabi ko bakit maalis pa, doon na daw nga sila at nandun din ang mga kapatid ni. Sana sa pupuntahan nila, maging ayos naman ang buhay nila para makaano sila ng hanap buhay nila, dire-diretso doon. At kami dito man, taga dito kami dito mantika. Sobra-sobra po ang pasalamat ko sa Ako Bicol Tabang Ora mismo na nakita kami yung mag-asawa at inako nila na yung aming paglipat doon ay sila ang dahilan para makalipat. Kung hindi sa Ako Bicol, hindi ko alam kung makakalipat baga ako dahil sa walang-wala nga kami. Kaya matagal ko rin, kaya pinagdadasal ko sa Diyos na salamat sa Ako Bicol. Matapos ang ilang oras ng pagbiyahe, narating na namin ang bagong magiging tahanan ng mag-asawa. Maalwan ng pakiramdam ko, ma'am. Kaya nadala na lahat, hindi na namin problema paano hakutin. Ngayon, di magsisimula na naman kami. Dala ko dito yung gamit namin na yun lagi namin pinoproblema nung dumating ako kung paano mahakot yung gamit. Ngayon, nandito na dahil sa inyo, mga tabang ninyo. Salamat. Ang masasabi ko po sa mga taong kaparehas ko po, mangingisda, sana po mag-ingat-ingat po sila sa pagpalaot na malakas ang dagat kasi po hindi po nila alam kung halimbawa umalis sila sa lugar nila, mabuti ang panahon, maganda ang buhay nila, hindi po nila alam ang mapupunta nila kung ano ang buhay na aabutin nila. Ako po, ma'am, nagpapasalamat sa lahat ng tumulong po sa akin papunta dito. Kay Congressman Saldico, ako po ay nagpapasalamat ng gusto dahil po sa tulong niyo sa amin. At kung hindi po dahil sa inyo, hindi po matupad ang pangarap kong makapunta dito yung asawa ko at mabuo po kami dito sa Legazpi. Sa ngayon ay masaya ang mag-asawa kasama ang kanilang alaga na si Jaguar na magsimula ng panibagong buhay sa Legazpi.
nasakma ng bagyo ang kanilang bangka, hindi naman ito nasira ang pag-asang nananatiling nag-aalab sa kanilang mga puso dahil sa kanilang pagmamahal sa isa't isa.